Narito ang mga balita para sa Balita Pampanga. Yung rice complex, yung iniling naming rice mill o makina nung last week, andyan na. Ongoing construction ng Pampanga Food Security Complex, binisita ng Department of Agriculture at Capitolio. Bagong pasilidad, inaasahang magbubukas ngayong taon. Siyempre, yung sinasabi po ng mga ibang tao, buti pa pag nasunugan ka, may lupa pa rin matitiri ka ng bahay mo, kagaya po niyan, wala na pong chance. Flood control project sa Barangay Candating Arayat muling ininspeksyon matapos masira kahit wala pang ulan. DPWH, siniguro ang kaligtasan ng komunidad. It was supposed to be holding yung mga paso. So, nahahati po siya. Then, since nahati, kasama namin sa building yung mga other grade level. Problema sa mga classroom sa bayan ng Arayat, sinolusyonan ng Kapitolyo. Laging paniniwala namin pong talagang nanay na ikayo po yung future ng anak tamo. Kaya kailangan maging masalesal na po rin karela pong school building. Bagong school building ng San Vicente Pilot School for Philippine Craftsmen mula sa Kapitolyo, nagbigay pag-asa sa mahigit 1,300 TechVoc graduates. Wala kaming tinawag na nasusunog yung jeep. Mga nasunugan jeepney drivers sa City of San Fernando, tinulungan ng Kapitolyo. At Pampanga Business Circle inilunsad, bagong samahan na susuporta sa MSMEs at ekonomiya ng lalawigan. Lahat yan, tunghaya sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, binisita ng kalihim ng Department of Agriculture kasama ang Kapitolyo ang ongoing na konstruksyon ng Pampanga Food Security Complex sa bayan ng Lubao. Ang bagong pasilidad ay inaasahang magbubukas ngayong taon. Good news para sa mga magsasaka sa ikalawang distrito ng Pampanga dahil bubuksan na ngayong taon ang Pampanga Food Security Complex na matatagpuan sa Barangay Santa Catalina, Lubao, Pampanga. Sa pagbubukas ng nasabing pasilidad, inaasahang hindi na kailangan magtiis ang mga magsasaka sa mababang bentahan ng palay at sa pang-aabuso ng mga middleman dahil magkakaroon na sila ng direktang suporta mula sa pamahalaan sa post-harvest processing at marketing ng kanilang ani. Pinangunahan ni Governor Lilianani Pineda, Vice Governor Dennis Data Pineda, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at Lubao Mayor Esmeralda Pineda ang inspeksyon sa kasalukuyang ginagawang food security complex kasama si Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Yung rice complex, yung iniling naming rice mill o makina nung last week, andyan na. Ano yan? Yung isa sa magandang quality yung makinang diniliver. Ngayon, yung mga nakabox. Tapos may kasamang mga dryer para yung mga tao, pag kinuha mo yung palay nila, hindi na sila nagbibilad sa karsada. May dryer na kaagad. Si masela ng quality ng NFA. At pagkatapos, nakahingi pa rin ako ng pre-sport, cold storage, at binigyan niya pa kami ng mga livestock niya, mga tupa, yung kambing na papalaga sa mga katutubo, at saka magbibigay din siya ng kalabaw, yung dairy, at saka maglalagay siya ng food hubs. Ayon sa mga otoridad, mahigit 270 million pesos ang pondong inilaan para sa site development, pagkokonkreto ng mga kalsada at konstruksyon ng rice complex bilang bahagi ng pagpapalakas ng food security sa lalawigan. Bukod dito, nagbigay rin ang Department of Agriculture ng 50 million pesos para sa pagbili ng mga makinarya at kagamitang gagamitin sa pasilidad. Bilang counterpart, naglaan ng Philippine Center
for post-harvest development at mechanization o PhilMec ng 2 rice mills at 5 circulating dryers. Nagbigay rin ng PhilMec ng karagdagang kagamitan tulad ng 6 na tractors, 4 na harvesters at 4 na precision seeders upang higit pang mapahusay ang produksyon ng palay at mapabilis ang post-harvest operations kapag naging ganap ng operational ang food security complex. Napakaswerte ko na dito sa bayan ng Lubao na itatayo itong rice complex na to kasi marami ang mga magsasaka dito sa bayan ng Lubao. At sabi ko, kung natutuwa sila, ako yung mas natutuwa dahil alam ko ito magiging malaking tulong para sa kanila. Sa kasalukuyan, patuloy ang installation ng mga makinarya at kagamitan sa loob ng pasilidad. Layunin ng proyektong ito na maiwasan ang pagdepende sa middleman, mapabuti ang antas ng pamumuhay ng mga magsasaka, at mapalakas ang rice production at food security sa buong lalawigan ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Flood control project sa Barangay Candating sa bayan ng Arayat muling ininspeksyon ng mga otoridad matapos masira kahit wala pang ulan. Siniguro naman ng DPWH ang kaligtasan ng komunidad. Ang flood control project sa Barangay Candating Arayat dito sa Pampanga. Hindi lang isa, hindi rin dalawa, kundi 3 beses nang gumuho. Kaya naman ang mga residenteng naninirahan malapit sa proyekto, mas takot ngayon. Siyempre, yung sinasabi po ng mga ibang tao, buti pa pag nasunugan ka, may lupa pa rin matitiri ka ng bahay mo. Kagaya po niyan, wala na pong chance. Ang akala nilang ligtas na tahanan, wasak na ngayon at di na matitirhan. Si Nanay Lani, may natira pang lupa noon na pwede pa sanang tayuan ng maliit na bahay. Ngayon, wala na. Kahit ganyan na lang, wala na. Ang ilang lugmok na sa hirap ng buhay, lalo pang dumagdag ang sitwasyon nila ngayon. Higit 20 kabahayan ang gumuho sa gumuhong dike dito sa Barangay Candating Arayat. Kaya naman ang mga residente dito patuloy na nangangamba sa pangarib na maaari pa nilang maranasan. At ang pamahalaan sinisigurado na prioridad ang kanilang kapakanan at kaligtasan. Kaya naman personal na ininspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon ang gumuhong dike sa Barangay Candating na nakaapekto sa aabot sa 23 kabahayan. Magdidesisyon tayo dito na baka kailangan natin mag-declare muna ng danger zone, no, dahil sa nakita natin last week. And then, baka kailangan nating mag-forced evacuation dito. Kasi kung nangyari ito na hindi pa masyadong malakas ang ulan, ano pang mangyayari dito kapag bumuhos na ang ulan in 4 months, 5 months? Sa kanyang pagbisita, tinanong ni Sec Dizon kung act of God nga ba ang nangyaring pagguho. At iginiit na posibleng hindi ito na plano ng tama dahil sa kakulangan ng geotechnical at bathymetrical data, maging sa pagsusuri ng daloy ng tubig. Kasama niya sa inspeksyon sina Vice Governor Dennis Delta Pineda, Arayat Mayor Jeffrey Luriz, Magalang Mayor Malu Lacson, Chief of Staff to the Vice Governor Angelina Blanco at Attorney Jun Ganlas. Hiling ng mga residente ang hustisya at tulong, lalo na't wala na rin silang tahanan. Sana po matulungan kami na naapektuhan. Yun lang naman po, matulungan na po sana kami. Ganun lang po. Kinumusta rin ni Vice Governor Delta ang mga kabalen na naapektuhan ng pagguho at sinigurong tutulong ang Kapitolyo sa mga pamilyang nasalanta. One-time approach po, determine talaga itang safe pa lugar para kay kayo na. Kasi atin pong halaga yan na manalakad na kayo na naman bale. Patuloy na inimbestigahan ng DPWH ang nangyari sa Candating at sisiguraduhin na may mananagot sa nangyari. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutter. Ito naman, problema sa classroom sa bayan ng Arayat, sinolusyonan ng Kapitolyo. 50 million pesos worth ng mga school buildings at classrooms pinasinayaan. Grade 12 na ang Arayatenyo na si Kent.
Bukod sa pagiging student leader, academic achiever ang binata at puspusan ng pag-aaral niya para sa pangarap na maging accountant. Sa dami ng mga mag-aaral sa Arayat National High School, isa si Kent sa mga nakaranas ng hamon sa silid-aralan. Actually, di pa supposed to be whole day yung mga pasok. So, nahahati po siya. Then, since nahati, kasama namin sa building yung mga other grade level. Dahil sa shifting sa schedule ng klase, nababawasan ang oras nila na matuto at maghanda para sa higher education. Pero ang suliraning ito, sinusolusyonan ng pamahalaang panlalawigan. Nanguna si Vice Governor Dennis Delta Pineda sa pagpapasinaya at ribbon cutting ng mga bagong school buildings at silid-aralan sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Arayat. Itong mga school building na ito na nagiging proyekto ng provincial government, wala kayong dapat tanawin na utang na loob sa aming mga nanunungkulan. Ito ay buwis ng mga Kapampangan na ibinabalik at sinisigurado namin na mapupunta sa tama ang pera ng kaban ng bayan. Kasama ni Vice Gov Delta sa mga aktibidad si Chief of Staff to the Vice Governor Angelina Blanco, Arayat Mayor Jeffrey Luriz at Magalang Mayor Malu Lacson. 101% diyan nagsisimula kasi para mabuo ang isang bata na meron silang magandang pasilidad na yan yung binibigay na suporta ng ating provincial capital kasama natin ang DepEd at ang LGU na nagkakaisa sila. So kaya lumalabas maganda yung mga programa na nakikita. Mainit na sinalubong sina Gov Delta ng mga mag-aaral at guro mula sa Arayat National High School, Justino Sevilla High School, San Juan Baño Elementary at High School at Suklayin Elementary School. Layon ng Kapitolyo na magbigay ng mas maayos, ligtas at kaaya-ayang pasilidad para sa mga mag-aaral at guro. Binigyang diin din ni Vice Gov Delta ang buong suporta nila ni Governor Lilian Anay Pineda sa edukasyon bilang pangunahing puhunan sa kinabukasan ng lalawigan. Patuloy ang Kapitolyo sa pagpapatayo ng mga dekalidad na pasilidad pang edukasyon upang mas mapabuti ang kondisyon ng pag-aaral ng mga kabataang Kapampangan. Thank you very much po kay Nanay po, Nanay Lilia Pineda po and Vice Gov po. And of course po sa bunihing mayor po natin, Honorable Jeff Luriz po, na tumulong po para magkaroon po ng building ang Arayat National High School. Thank you so much po sa inyong mga tulong po. Malaking bagay na po ito para sa mga students na nag-aaral dito at sana marami po kayong matulungan na iba pang schools kasi marami pa po yung students na may mga pangarap pa talaga. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glotton. Bagong school building sa San Vicente Pilot School for Philippine Craftsmen mula Kapitolyo. At ang balitang ito nagbigay pag-asa sa mahigit 1,300 TechVoc graduates. After 6 months, the long wait is over dahil formal nang pinasinayaan ang bagong gawang gusali ng San Vicente Pilot School for Philippine Craftsmen sa Bulaon Resettlement City of San Fernando. Naglaan ng 8.8 milyong pesos na pondo ang Kapitolyo para sa pagpapagawa ng gusali noong panahon ni dating Governor at kasalukuyang Vice Governor Dennis Delta Pineda. Dahil paniniwala mi pong talagang nanay na ikayo po yung future ng anak tamo. Kaya kailangan maging masalesya po rin karela pong school buildings. Premi pong bakit kayo ng provincial government, lalo pong quality na po ng obrang luluwal po kay provincial government. Compare yung man po karangaliwang school buildings, pwede yan po pagmaragol. Ang po yung presyo pumata sa presyo. Ingakit siya po kayong gawa na po ng provincial government. Just to show na hindi namin pong halagang nanay yung pera po ng probinsya. At bakit may po kayo na talaga maging masalesya lang ang po yung obra na po ng provincial government. Yan po, yan po ang dunong-lupa rin. Ngunit po ang tunay ng kakatamang Kapitolyo, dahil pong gawang Kapitolyo, bukod kayang masanting la, mura yan po. Uli po yung kakatamang gobernador at vice gobernador, pangarap da, narehanak, mayari naman. Uli yung kapanwalan da, yung susi na nita kumpe, iyapilit pang mag-aral. The key to success is education. Ang dalawang palapag na gusali ay binubuo ng 4 na silid-aralan na kumpleto sa mga wall fan, blackboard at upuan na magsisilbing mga workshop para sa mga mag-aaral ng TechVoc School.
Ayon sa pamunuan ng paaralan, isinabay ang inaugurasyon sa 50th anniversary sa pagkakatatag ng eskwelahan. Malaking tulong umano ang bagong gusali para sa mahigit 1,300 TechVox students ng institusyon. Actually, these are all rehabilitated buildings na rehabilitate. Mga bunk houses yan, which were constructed during the time of Pinatubo. Dilapidated talagang nakita ni Gob at ipinangako niya ito, na bago na siya. Wala man siyang 1 year actually, 6 months lang, tapos na siya. Ang bilis nga eh. Ganun ka-generous yung ating mga local leaders sa provincial capital. Bago matapos ang ikalawang termino bilang governor ni Vice Gov Delta, naglaan ito ng 400 million pesos na pondo para sa pagpapatayo ng mga school buildings sa buong lalawigan. Ang San Vicente Pilot School for Philippine Craftsmen ay dating nakatayo sa bayan ng Bacolor at inilipat sa Bulaon Resettlement matapos pumatok ang Mount Pinatubo. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Mga nasunugang jeepney driver sa siyudad ng San Fernando tinulungan ng Kapitolyo. Tatlong papasaherong jeepney ang halos magkakasabay na nagliyab sa Barangay Bulaon, lungsod ng San Fernando noong January 26. Dahil sa insidente, pansamantalang natigil ang hanap buhay ng 6 na jeepney driver. Kabilang dito si Roy, 71 years old na mahigit 15 taon nang umaasa sa pamamasada bilang tanging pinagkukunan ng kabuhayan ng kanyang pamilya. Isa ang jeep ni Mang Roy sa mga tuluyang napinsala ng sunog, dahilan upang mawalan sila ng pang-araw-araw na pagkakakitaan. Madaling araw ng, hindi ko na maano kung anong araw yon. Bigla na lang kami tinawag na nasusunog yung jeep namin. Siyang kauna-unahan kasing nasusunog eh, yung sa amin. Tapos, tumawag kami ng bombero. Kaso bago dumating yung bombero, medyo halos totally damaged na yung mga sakyan namin. Ayon kay Mang Roy, ang pamamasada ang bumubuhay sa kanyang pamilya, kaya't labis ang naging epekto ng sunog sa kanilang kabuhayan. Kaya nga dumating kami kay nanay. Yun na lang kasi kung humingi lang kami ng mga wala kaming trabaho, mas mahirap yun eh. Kaya dinaretso na namin si nanay para makapagtrabaho kami ulit. Maano namin yung pamilya namin. Dahil dito, lumapit si Mang Roy kasama ang kanilang transport cooperative sa tanggapan ni Governor Lilian Nanay Pineda upang humingi ng tulong. Sa kabuuan, 3 jeep ang fully burnt, habang 3 naman ang partially burnt. Kaya bilang agarang tugon, nagkaloob ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ng bigas at tulong pinansyal sa mga apektadong driver. Inihahanda rin ang kanilang pagsama sa mga Sustainable Livelihood Program ng lalawigan upang matulungan silang makabangon at muling makapaghanap buhay. Gob, marami pong salamat sa binigay niyong tulong sa amin. Kahit kailan po hindi namin malilimutan po. Salamat po. Pinatutunayan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na laging bukas ang kanilang tanggapan at handang tumulong sa mga kababayang tinamaan ng sakuna, disgrasya at nangangailangan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Kabungkal. Ito naman, bagong samahan na susuporta sa mga MSMEs at ekonomiya ng lalawigan, inilunsad. Ito ang Pampanga Business Circle. Isinusulong ngayon ang mas pinalakas na paglago ng ekonomiya ng Pampanga matapos opisyal na ilunsad ang Pampanga Business Circle o PBC, isang samahan na tututok sa pagpapalakas ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Inanunsyo ito sa isang media forum sa Widows Hotel Clark kung saan ipinahayag ng grupo ang layunin nitong pag-isahin ang mga negosyante, organisasyon at iba pang sektor
upang makalikha ng mas maraming negosyo, trabaho at kabuhayan sa lalawigan at sa buong Central Luzon. Ayon kay PBC Fellow Director Chef Felix Asuncion, hindi talento ang kulang sa Kapampangan, kundi koneksyon at gabay. Kaya naman magbibigay ang samahan ng mentorship, networking at pagbabahagi ng kaalaman upang mas mapalago ang maliliit na negosyo. Progress without values is dangerous. Success without purpose is empty. Leadership without community is incomplete. That realization gave birth to Pampanga Business Circle. Not just an organization, not just as a club, but as a movement. A movement of leaders who believe that leadership is not about position, but about responsibility. Tututukan din ng grupo ang paghuhubog ng mga kabataang lider at negosyante para matiyakan tuloy-tuloy na pag-unlad ng lokal na industriya. Samantala, sinabi ng negosyanteng si Rene Romero na nananatiling matatag ang ekonomiya ng Pampanga at handang mamuhunan ang mga pribadong sektor basta't mapabilis ang proseso sa gobyerno at mapalakas ang tiwala sa mga institusyon. The fundamentals for growth are already in place in Pampanga. Pampanga is ready. The business community is ready. What will determine the outcomes for 2026 is execution. Faster execution of programs and projects of the government, and the government reforms will define whether growth accelerates or stalls. Delays cost confidence. Speed builds trust. Policy, clarity, and institutional stability matter. Business invests when rules are clear, consistent, and fairly enforced, when institutions function beyond personalities and politics. Sa pamamagitan ng kooperasyon ng publiko at pribadong sektor, umaasa ang PBC na mas mapasigla ang negosyo at marami pang Kapampangan ang magkakaroon ng hanap buhay. Buo naman ang suportang ipinapahayag ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga ganitong inisyatiba at nangakong paiigtingin pa ang mga programang pangkabuhayan at mas pinadaling serbisyo para sa mga negosyante, lalo na sa mga MSMEs upang mas mapabilis ang pag-usbong ng ekonomiya sa lalawigan. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang balita at impormasyon dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po si Gracie Rutao, Pampanga, Kaluguranda ka.